It was May 16, birthday of Father Bobby. Father Bobby and Noy and I were student leaders back then in the Ateneo many, many decades ago. But on May 16 this year, Ascension Day, I texted Noy at sabi ko sa kanya, Noy, ascension. Sabi pre. Pre, ascension ngayon. Naway akain kang umahon ng ating puhon. Sumagot siya. Text ni Noy, His will, His will and intention be done. Jet, hindi ako nagpapadalaw sa ospital. Baka matsambahan pa ng COVID. Salamat sa alok. Sumugot ako, naunawaan ko, kaya pray from home na lang ako for you. Ingat lagi. Two days later, after the Anjo procedure, I texted him again. I said, Pre, Kamusta, na? Kamusta ka na? After your angiogram, so They discovered a blockage between 70 to 80 percent in a good position for access. Massive relief after. This was the best outcome possible. Thank you for the prayers. At sumagot ako, ay galing, natanggal ang bara, hinga ng malalim, mabait ang Diyos. Tapos sumagot na naman si Pinoy, sabi niya, the heart, the heart got enlarged because it was working so hard to remove the fluid because efficiency was down due to the blockage. Sumagot ako, Kaya pala, stout-hearted ka. Matabang puso. Sige, now the heart can rest. Kung makina pa yan, sabi ko, nag-overheat na o kumatok dahil barado ang karburador. Pahinga ka pa at hayaan mong humilom ang puso. Akala ko tapos na. Sumagot na naman. Sumagot siya sa text. Sabi niya, yung isang klaseng broken heart, hindi kaya dito. Yung isang klaseng broken heart, hindi kaya dito. I guess he meant dito sa ospital. He could have meant dito sa Pilipinas. Yung isang klaseng broken heart, hindi kaya dito. Broken heart. Isa lamang ako sa marami na nakamalas sa kabiguan ng kanyang puso at hindi lamang dahil sa kanyang love life na hinalintulad niya sa Coke Zero. Pangulo siya pero ilang beses siyang nakatikim ng talo. May mga hapon na ibinuhos niya sa amin ni Cardinal Chito Tagle ang tampo. Ang tampo niya sa simbahan pati na sa mga Heswita, ang mga issue niya sa sistema ng katarungan, hindi lamang sa Korte Suprema, naroon lagi ang tampo sa bagal ng kilos, sa kupad ng takbo ng pagunlad ng bansa. Yung A sa DAP, naalala niyo po ba yung DAP, na hindi man nakalipad, yung A ay acceleration. Arangkada. Noong prinisinta namin mga Heswita ang aming wish list sa kanya tungkol sa pagkokotong, hindi lang sa customs, at kung ano-anong katiwalian sa pagyurak ng kalikasan, sa kalidad ng edukasyon at iba pa, ayun, nagteteksya. siya sabi ko sa loob, ano ba to? Hindi nakikinig. Nagte-text. Yung pala. Tinitext niya yung Secretary of Energy o Finance o DILG real time para sagutin o aksyonan na ang aming mga hinaing. Madali siyang mainip at magalit lalo na kung hindi mo nagawa ang homework mo, kung malabo ka mag-isip. Minsan, pagkatapos makipag-meeting sa kanya, pinasit-in ako sa kanto ng kwarto habang pinulong niya ang kanyang gabinete. Habang pinagmamasdan ko sila, naalala ko ang mga araw namin sa kolehiyo dito sa Ateneo. Nung kami mga student leaders sa Sanggunian, si Father Ben ang aming dekano, doon pa lamang sa aming kabataan, natuto na kaming makipagbakbakan. Walang personalan, basta para sa kapakanan ng kalahatan. Pagkatapos ng meeting, pinasalamatan ako ng ilan sa kabinet at sabi kong pwede raw dalas-dalasan ko ang sit-in kasi hindi daw sila ganong pinagagalitan kung may pari. Yung isang klaseng broken heart, hindi kaya dito. Kung broken hearted, si Noy Noy, alam kong dahil din ito sa hati ang puso ng bayan ang dalamhati ng bayan, siya rin daladala ng taong ito. Minsan, palabiro naming tinanong si Brother Armin. Sabi namin, bakit po pinagtsatsagaan na maglingkod sa kanyang gabinete? Simple lamang ang sagot ni Brother. Sabi niya, in so many words. Ano pa man ang kanyang kahinaan, pag may desisyon na dapat gawin, ang huling tinatanong lagi ng Pangulo sa kanila, paano maapektuhan ang mga maihirap ng desisyong gagawin natin? How will this decision affect our poor kung ganoon magtanong ang pinuno paano ka naman hindi ma maeenganyo ang broken heart ng taong ito na din ng broken heart ng taumbayan minsan nasa palawan kami para itaguyod ang underground river at ang kalikasan. Sabit lang ako, akala ko joyride. Pero napagod ako sa kung sino-sinong binisita, pati yung pamilya ni Dr. Jerry Ortega na pinaslang dahil sa kanyang pagtatanggol sa kalikasan. Ang broken heart ng bayan ay lalo pang nagagasgasan ng kagaspangan, nang kung ano-anong dahas na walang pinagpipitagan, ang karahasan at pananakot na butas lamang sa isang malalim na kahinaan. Ang broken heart ng taong ito, ang broken heart ng ating bayan, hindi kaya dito mukhang hindi nga kakayanin dito. Dumirito at gumagapang, pasimple at pahaging lamang ang pagmamanhid ng puso. Ang paglimot sa magiting na nakalipas. Ang paghagis ng dignidad ng kapwa. Ang pagdududa sa kabutihan at ang pangangalyo at pangangapal ng puso. Pero Noy, kung nakikinig ka ngayon at alam kong naririnig mo ako, wala namang wang-wang ang tunay na kabutihan. Wala naman wang-wang, di ba? Hindi kailangang iwangwang ang katotohanan kahit matinis kung umingay ang kasinungalingan. Ikaw mismo ang nagpamana ng pagsupil ng wangwang sa ating lipunan. Kutub mo, kutub ng bayan, kutub ni Kristo. Ang kapangyarihan ay para sa mga salat sa kapangyarihan. Yung isang klaseng broken heart, hindi kaya dito. Doon sa second to the last text, that was his second to the last text, I replied, Sige, Noy, eh? magpakastout hearted na lang. Ano paman. Tapos sumagot siya. Huling text niya sa akin, huling pangungusap ng kanyang buhay, alam niyo sabi niya? Pre, sa grade school hum, sa grade school hamburger, umasa at may pag-asa. Ito ang huling pangungusap, Noy. Ito yung iyong huling pangungusap sa akin. Pagkain Pagkatapos sabihin ang broken heart, hindi ka kayanin, nagawa mo pang alalahanin ng iyong kabataan at ang mga puok ng sariwang pag-alaga at ligaya. Ang broken heart, di ka kayanin. Pero kung may grade school hamburger, may pag-asa. Noy, sa grade school, tinanong ko kay Father Salty of Happy Memory, yung dating headmaster ng grade school. Noy, sa grade school, wala na yung hamburger eh. Siguro, dyan sa langit, marami. Ewan. Kung nakakahinga ka na ng malalim, alam ko Nasa langit, gutom ka pa rin at broken heart ka pa rin para sa amin. Noy, ikaw naman ngayon ang pray from home, ang pray from heaven. Ikaw naman ang manalangin.